What's up mga ka-aw-aw? So for today's video, magbubukbang kami. And mamaya papakita namin kung ano yung imumukbang namin. On the way kami kung saan kami bibili nung imumukbang namin. And I hope tapusin nyo tong video na to kasi papaaliw kayo sa video to. Kasama ko nga pala si Love of My Life. Ay, bebe. Time check natin is 4:25 in the afternoon. Hindi pa rin kami kumakain. So, ayan guys, see you there. Wait, yung mga bago sa YouTube channel ko, don't forget to give me a thumbs up, share, and syempre, mag-subscribe na din kayo. Don't forget to click the notification bell button para updated kayo sa mga ka-aw-awan natin. Let's G! Gutom na me. Alright. See you there. So what's up? We're back in again and again and again. Meron kaming binili pizza. Pizza na masarap na. Ay hindi. Pizza na mura na masarap pa. Ayan. Pumili din kami neto. Wait lang. Ayaw mag-focus. Ayan. Tofu. Tokwa na lang. And ito, bumili kami ng hotdog. Egg. Ayan, the egg. Kaya mag-focus. Ayan. Pamain na lang po, pamain na lang. Bumili din kami ng barbecue. Ayan. Barbecue po for only 10 pesos. Pamain na lang po. Bumili din kami ng, eto, isaw. Isaw ng baboy to, if I'm not mistaken. Masarap to guys. Ayan. Ayaw mag-focus talaga. Ito, at least nakita niyo, diba? Ito naman, ito, chicharon bulaklak, pero sabi ni Jeff kanina, payong-payungan, ano yan? Palong ng manok, kala niya palong ng manok, kasi kanina medyo nakabuhag-hag yung ano nila. And of course, hindi na kami bumili ng ng shawarma, kasi baka hindi namin maubos. And ayan, bumili kami ng taste from the grains. Feeling ko ready na kami kasi gutom na ako. Ready. Tapos mamaya magsha-shoutout tayo. Ay, shockers! Hotdog. Hindi man talaga ako kumakain ng hotdog pero nakamood ako ngayon kaya Ang suwa. Masarap din pala. Lagyan mo na lang muna.
Rapid. Hindi ka nalis yung ngipin ko ah. Excuse me. Ito lang yung type ko. Alright. Sana naman. Sorry guys, That you makes me crazy. Crazy. So ayan, busog na ako. Hindi na ako makahinga sa sobrang busog. My God. Nasa bahay na kami and mag-shoutout na po tayo. Yes! Shoutout kay Claret Cyril Nimez Kaang. Advance happy birthday sa'yo, bebe. Hope you enjoy your birthday and stay good girl, stay healthy, and God bless you. More power. And shoutout kay Jamie Crizel Mendiola, Ella May Rigor, Jessa Dauz, April Joy Okumen, Juliana Mandi, Janida Datumanong, Tolentino Maverly Chloe, Therese Pantino, shoutout sa'yo, Rain Villegas, Venice Gomez, Angel Balagtas, Hannah Nicole Valdez Viado, Gian Deke, pakisupport po yung mga pinsan nito. Pakisubscribe nyo po yung channel ng pinsan niya. Medyo haggard na si Ate, oh. Pawisan na. Gabi Pascual, shoutout sa'yo. Estrada Altea. And kay Queen Berlin.
shoutout sa'yo. Shoutout din kay Heaven Hannah Capiz, Pauline Vlogs, Trisha Vlog, Apekat 101, shoutout sa inyo, Asia, Jafat D. Arcega, Jana Ezreal, Princess Nicole Magnaye, Casey Berlin Vlog, Brittany Lee, and Rico Columbres, shoutout sa inyo. Jam Crizel, Danica A Channel, shoutout sa inyo. Jasmine May, shoutout. Shoutout kay Karen Maris, kay Tammy Kate, and kay Shirley Nick. Shoutout sa inyo. Shoutout sa kapatid ko, kay Mahatma Beltran na nasa Dubai. Shoutout. Ingat kayo ni Jamel dyan. And Anne Marinette Servan Vlog, shoutout sa inyo. MJ Pahutaga, shoutout. Sherlyn Grace Vlog, Donalyn Rawan, shoutout sa inyo. Juliana Vlog, and Precious Lara PC Vlogs, shoutout sa inyo. Shoutout kay Sherlyn Chavez and kay Shanely Kalayag, shoutout sa inyo. Shoutout din syempre kay Danica na nasa Dubai. Ingat-ingat kayo palagi dyan. And shoutout din po kay Natalie T. Guerrero, shoutout sa'yo. I hope you enjoyed this video. And ako nag-enjoy din and sobrang busog ko. Wala nang magdi-dinner ito. Ingat kayo palagi, stay safe and God bless. Till next video. Yan. Kung meron kayong gustong challenge or anything na gustong ipagawa sa akin, comment down below. And yung mga bago dito sa channel ko, again and again and again, don't forget to subscribe with bell button for updated kaasuhan. Please, if you like this video, kindly give me a thumbs up. Yes. Share nyo na din para lahat tayo ay happy. Shalala. So, ayun. Thank you, and have a good one. I love you all. Bye.